Ikatalawa tigyan na pakakakafir. Nasa din sa tao adinian pakakafirin sa mga musyrik. Sa din sa tao adinian pakakafirin sa mga musyrik. Aw syakka fi kufrihim, o di na diin dua-dua sesangka aatay niyan. O ino to giango ta mga musyrik na kafir siran. Aw sahhaha madhhabahum, o di na kana bematag misengka kapia kakurikian din sa tindigiran naskan yan na kafir. Anto na yung bida no kafir agong musyrik. Ay ang bida no kafir agong musyrik na so kafir na aya sabab akya pakaliw niyang ko agama na aden asiyang kayan ako kuman wallah. Ibarat na Muslims kanyan na siyang kayan uba wajib so kasimbayan. Udi na siyang kayan uba aden alungan amori. Nagito na kafir. Na ay pumutuan sa musyrik, nagianggaw to aya sabab akya pakaliw niyang ko agama Allah subhanahu wa ta'ala na suminimba sa salakaw ko Allah subhanahu wa ta'ala. Daay nung kirya napad ko agama, ugaid na kuminwa sa rimbang Allah subhanahu wa ta'ala aron yan piya kaantap susabad ko mga simban yan. Nagito mutun sa musyrik. Igirap man na ay kalalay man tanong mutun sa kafir nagiang to did na tiyari mayang agama Allah. Lagi dangin niya mga sarwang, mga Yahudi, mga Kristiyan, mga Buddhist, mga Hindus. Siyang kailang paleso agama na mga kafiranan. Ugaid, na si ikaw kukuman na malagi din na ang na kafir agong musyrik. Apalayad na ng kafir. So kafir na musyrik, so musyrik na kafir. Si bumya kambida, si sangaw tuwa, sabab akia kafir yan. Udi na sabab akia pakaliw niya si ikaw agama Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang kayo niya ikataluwa pa ka, binasa si ikaw di ka pag-Islam umanusya. Namiya karaya gay. Sa din sa tao adin yang pakakafir sa mga tao mga musyrik. Ibarat nagyang niya mga Shia. Aayad na simba nira na sa mga imamiran. Ad na pangirawa ka na ba kafir sa mga Shia? O ay, so Shia si kumasa mga sahaba. Nakana ba mga kafir? Kakana ba sirang pasimba sa mga manusia? Ayabu aqida abina sa mga Shia si kumasa mga salaf. Na so titu-titu ka pagkababayiran ko Ali. So manunubra, mananagumpot ang babayiran si ko Ali radiyallahu ta'ala anhu. Diyan ngayon niya, mga Shia sa ngayon niya masatano iman to. Na mga musyrikid na ya, kaayad na simba nira na sa mga imamiran. Na sadi sa tawa, di tiro niya na kanaba kafir sa mga Shia, na kafir pan. Diyan na ni maana ngayon niya, ikatalawa pa kakakafir. Aw syakka fi kufrihim, o di na, di inwa-dua. Kaya no ari mabuhat, diyan na, giyan ngayon niya mga Shia na di siran teru sa la ilaha illallah ibsibutiran sa la ilaha illallah gumaging nga siran sa mga Muslim basta lagi dinan sumara yaga musyrik na di nga pakakafir na sa kay kafir aw sahhaha madhhabahum ay panari uban yan pakakuri ka so tindigiran giyan ngayon niya mga Shia nagupun ka teru akuri ka ngayon niya galubukiran kataya di siran tidak ugugiyan ngayon niya mga Yahudi na tanto madagla miya urarigiran ha. Yan na inusiram yagi tidaw sa mga Yahudi na nga kagiya piamo no siran piamo no mga Yahudi sa mga dato kira na sumi obsiran kana ba inusiram yagi tidaw sa mga Yahudi na nga emanan yan na panininigirang wagama di kasi ko history ipon ng masa mga salaf na tama rin ni mato na batya kano sa Islamic history kadid na ketuon niyo sa history akama pian na amiyang galbak o mga Shia para sa iku agama ay pano ba si iku kapagingad aya kebetia ka sa history na sira ni miya ka binasa ko di ka pagingad. Gusira ni miya ka binasa si ko mga Muslim. So kaya pakasuldo tatar. Biuno iran so Moriporia dato o Dawla Abbasiyah si sa Baghdad. Na piulan pulang iran so mga Muslim. Pikirumairan so mga bai. Piyakarundar niran so agama Islam. Anto na isabab po to. Na so mga Shia. Kami akit tinabang siya ng sisang utang mga tao. Kadalawan o mga ahlus sunnah, ariri doon o mga Shia. Kagi mga Shia na mga Yahudianan. Kaya aya foundiri rin na so Abdullah ibn Saba ay Yahudi. Miya kalala Yahudi. Nakabati tanuanan mismo kung mga kitabu mga Shia, tatarima niran agi ang utang foundiri rin na si Abdullah ibn Saba, la'anahullah, na Yahudi. Nagina nilita no kateruas, agi ang inya mga Israel. Yang ini mga tao sa Israel, mga Yahudi, yang ini mga tao sa Iran, mga Shia, na malagi dibunan, din na ba ng bidaan. Sama na yan, ayan isikub. Na palayaridu ay wagamaw Allah subhanahu wa ta'ala, palayaridu ay Allah subhanahu wa ta'ala. Na alhamdulillah, kabubaytan wanan, niya pula nga mga Yahudi na, alhamdulillah. O ya kapula nga mga Shia na, alhamdulillah man.
Palitan na ni pagkapi ginawa. Gupon ay mana niya na, ay mambunta lumano siya na, kaya babayaan niya na Iran, kaya babayaan niya ng inyong mga Shia. Na kaya babayaan niya so, ipagkagwa-dua agama tanu agama Islam. Kaya babayaan niya so, ridu ay wallah subhanahu wa ta'ala. Nandun niya taguso, aqidatul wala wal bara, al-hubbu fillah wal bughdhu fillah. Ayat ma pero na al-hubbu fillah na kababaya so kababayain ka lagi ka mapaparatiya sa suat ko Allah. Na ikagwad ka so ridu ay wallah sa suat ko Allah subhanahu wa ta'ala. Lango na pagkababayaan wallah na wajib kababayaan ka gitu sa mga Muslim. Nalangon arido ay wallah apkararangitan wallah na wajib akararangitan ka. Kana ba kagi ayam anaw lalag na miiling ka miya kadampan sa ngayang mga Yahudi. Sa ayam miya pakadampan na skira nagiangay niya mga Shia na natig kagiangay niya mga Shia nagiyabay tituaga maka kadilikado ka. Mata na kadilikado ka. Ka mga musyrik na miya karere ka kabubaluiran na mga musyrik. Sa lakaw sa kabubaluiran na mga musyrik na mga kafir. Ipamanintay na sa mga sahaba apisag si Allah mismo si sa na Quran ang mga tao sa surga. Miya kadagdag la dalil sa Quran ag sa hadis agi nga niya mga sahaba na mga tao sa surga. Laboro so Abu Bakar ag sa Umar. Padsirang ko al-ashar al-mubashsharuna bil jannah. Dapan matay sa Umar ag sa Abu Bakar na pisag si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau sila sa surga. Naurian niya na pagkataling umangay niya mga Shia na sa itango sa Umar ag sa Abu Bakar. Mga kafir kunan na mga tao ay pumanintairan. Na iran na piyakam bukugiran. Na so katiru Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyangan na kapatumpoy iran sa marsi kagalbag si kumanga karumong Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di ra pa kasi na so Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Piyayagid no Allah subhanahu wa ta'ala sa suratun Nur sa nga na Quran. Lumpio bubay so Aisha. Dagban yan miyang gilbog kamarata. Ayad na di ra pa kambukugan na so Allah subhanahu wa ta'ala. Na umanan ka so paratiran makapantag ku Quran. Nagyan ko na nga ay Quran kakaptan tanoy man to na binasaya kitab. Ay di ron sa lakaw na pansaparatiran na ayabu matao ko maano Quran nasiran. Pansaparatiran na giyangay niya Quran na adna maanan yan as masulan aditano katawang ka ayabu matao ron nasiran. Nasadjay pumanayran nagitod ni korek nasar katano ron ay pumanan nagito na karibatan. Nakanabanan mga kafir na mga tao. Nagyangay niya kapsing bagiran sa mga imamiran. So sa pulo agudu ay mamatatando niran na ay paratiran na din na bida niran agus Allah subhanahu wa ta'ala. Tama sa pitiro iran pa na so katiro mga imamiran na giyutun so katiro Allah subhanahu wa ta'ala. Pitiro iran pa na so katiro mga imamiran na kanasik yan sa Quran. Kamansok yan sa Quran. Nabaad na lumawan sa na kafir. Din na basan lumawan na kafir. Nasaan sa tao aseng ka. Sa kafir so mga Shia na kafir. Saan sa tao atirun yan. Akurek, so agamaw mga Shia na kafir. Saan sa tao, adinian pakakafir na nga na mga Shia, mga musyrik, na kafir. Nagyaya na, inuya, di siya buto mga tao. Nakagya di tanong gira beteroon. Umani siya na, sa saradun niya ng arian. Di niya beteroon, di pagugupis sa kapagkaraya, agamaw Allah subhanahu wa ta'ala si kumadaglataw. Na naman eh, kakatukaw yung madaglataw si sangin niya lagi day. Nailayan niyo sa malilibdar ka no. Kapalaya din da sabut yang huwag mo Allah subhanahu wa ta'ala pagkasabapan sa kapkadidagiran. Napanamar ka no? Apagapaganay. Ayamanan yan na. Siya pantan naging mga ginawa tanong. Huwag tanong mapukas. Sisangay niya titu-titu pan huwag matanong agama Islam. Na mapasa dito na panamatamara tanong. Saan dyan kagagatan ron? Na ayamanan yan na mapakarampay tanong. Si kumadaglatao. Antong na titu-titu pan huwag Allah. Agu pan huwag Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antong na idalil, sasasin sa tao, adi niya pakakafir sa mga musyrik. Nas kanya ni kafir. Nakagaya sa mga musyrik na piyaka kafir, wallah, ago piyaka kafir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So mga kafir, so mga musyrik na piyaka kafir siran wallah. Pero wallah sa madingal lubog sa lagi din na kafir, musyrik, ginawa na ya. Nas kanya yung kafir, ay kami asurang na so Allah subhanahu wa ta'ala, nasan sa tao asurangan niyan so Allah, surangan niyan so nabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kafir. Nangirot man sa madaglatawa siya na kanwarya kuwan pamana kafir budin. Oh why? Basta pitero Allah kafir na kafir. Aya di kapakayo banga pakakafira na sudah pakakafira Allah. Da pakakafira agama. Kasadin sa tao pakakafir niyan so tao kanabati tu kafir nas kaniya ni ikafir. Idza kafara al-muslimu akhahu faqad ba'a bihi ahaduhuma. Basta pakakafiran ka so pagaring a muslim. Na upama kati tu kafir na kafir.
Why nagupo nagkanabat ito kafir nas kay kafir. Nabi ni malbudagal ba? Na dida ito ba si di pa mga pansuda sabut yang ko agama Allah subhanahu wa ta'ala. Da sabut yang ko agama. Ha? Nakagiman to na miya baliktad kaya pan malay kambra na ya pan mga lalampawin nagiingon to di mga tataw magalip.